Ngayon lang? Malis mo? Tagapon po. Yeah. Ngayon wala kang nakita. Wala kang kahapon. Nung isang araw. Nung isang araw. Kuya Jong! So yan, good morning. Tara, pasok na tayo. Okay na tayo. Amoy! Ayun, punta sa bato. My project. Work. Amoy. Amo? Amo te? Good morning. Amo. Amo ay. Long time no see. Yo. Dito na po ako. Pasok na. Atan po. Ano? Magpipintura daw ako dito sa baba. Sabi ni ayan. Linisin ko muna dito sa mga ano, yung mga nakaharang. At ayun, tapos na yung mga gawain dun sa ano, yung doon sa amin. Kaya nakapasok na tayo. Daming nagbag pa agad. Ilang araw lang tayo nawala. At yan si Kuya, yung pinsan ni Carnoli. Siya rin po yung naggawa dun sa bahay. Malupit po magtrabaho yan, mabilis. Pwede dyan na ron, para maluto ka. So you. Hala? Pwede rin dito. Ikaw, paano yun? Oo nga, si Manito. Ayan po, magsisimula na ako magpintura dito sa baba. Yan. At si Utol sa taas daw magsimula. Pipinturan niya dyan sa taas. Pintura ko. Timpla ko na. At ayan, panibagong vlog na naman natin dito. Kasi matagal tayong nawala. At sana patuloy niyo pa rin supportan yung vlog ko. Ayan, simulan na natin. Salamin sa takdang panahon. Alam ko'y hindi mo malaw. Ngunit parang lang ako kung mawawalay kang lang. Hindi mo. Hindi ka muna? Hindi. Ko yung may gagawin mo mayroon pang hindi. Saan ba na? Dito, yung dito. Yung dito.
Yeah. Oh, daming naubos na. Ay, Ha? daming. Yeah? Grabe siya ito. Daming naubos. Na? Something malalaki. Na? Ayan, sa dapat puso kong ito. Ano? Nasaan ka na ba? Lulubog, lilitaw. Ano yan? Sorry, nagamit natin. Ang buwan at araw. I love you. Yes, I have nothing. But believe me, when I say hey, you're my life. Da, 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 da. And I'll say, hey for you. Da, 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 da. Oh, di mo matatapos yung ginagawa mo, nagsiselfon ka. Ngayon lang talaga kita nakita. Kasi ngayon, pumasok. Ngayon nga lang kita nakita. Ngayon lang daw pumasok. Siyempre, may ginawa tayo. Yan, bigla ulit. Tapos na. Tapatungan ko pa po yan para maging ganyan. Kasi na, yung kulay puti. Yan po. Ito na naman. Una! Madali na yung anak ko. Sabat mo. Ano ka maulit mo kahon? Una! Ayaw mong kaulaw sa lahat na nagsayaw.
Sasayaw ng bukino. Idana. Dana, Dana. Dana, Dana. Dana. Ayaw mo kaulaw. Sasayaw na sayaw na bukino. Langanin mo taga-pito ka. Nagkakato sa pagkata. Sisintunado Kaba Talang Arusas Naman Akong bidikan Bawang ka Wagang Puno ang langit ng bituin Dinamig pa ng hangin Ako'y nababaliw Giliw at sa bitingong ito Sana'y malibingan mo Puso bang puso ko Sa isang pinarata Sa'yo Kaya pa rin yun. Naman Mauna ka Hey! Ano na? Lapang mo na? Ha? Lapang mo na? Di nga, lapang na? Ano ba ganun naman? Ganun naman. Kung sana, wag mo sa akin. Talang beses. Nakalik kahapon. Kabisi siya kahapon. Ngayon daw. Tapos ngayon, nandun doon sa BNC. I just wanna sing along Bawat ikaw Puno lang ng bituin Hindi pa naroon Bawat ikaw Just touch my body, don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dumping ang labi mo at lagi ko hinihintay. Di ko kaya ilan, malapit na lumapot ang mga labi natin. Malaman na sa kamala pala ang kain, di mo kinain ang sanas ni Kadin. Masulog ka pa sa mantik, di ko ugain natin ang kapalalawin. Pababa papunta sa o ba't bigla na lang tumakbo?
Ano yung napinturahan ko mga para? Bali, uulitin pa yan. Kasi, pangunang ano pa lang yung pahig. Yan. Yung dublin para maging ganyan sa kulay. Kung yun ang talagang pwedeng puti. Kasi dito mamaya to. May tapos to nga yung araw. Pintura ko. Yan, pahinga muna. Slack time. Paminta. Paminta. Parang malungkot ka, G. Wala kasi akong kausap. Walang kausap. Bili ka ng kausap mo. Nangihiram. Kailan ba yung pasok niyo? 29 pa. 29 pa? Nabuhay? At ba't sila mayroon na pasok? Okay lang. At least mayroong pasok. Ang tabios. Oo ko yun ni ate Jean. May nagpaparegard sa'yo, te. Yan o. Nandun sa comment sa akin. Yes. Yung kaso nakalimutan ko yung pangalan. So na, Reban. ano, paregards nga kay ano, kay Miss Doyan. Sana all. Nakalimutan ko yung ano eh. Ha? Nakalimutan ko talaga yung pangalan kung sino yun. So yun, pinaabot ko na kay ate yung sa comment na ano. Tabyos. Pakamusta daw kay ate. Yan. Thank you. Bigyan mo na lang ano. Sarap talaga yan, pikidilyo. Nagbubugas ng ano, tabyo. Pikidilyong prito. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay ligayang sumunod. Lagi ko hinihintay. Binibigyan ka, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano mag-igray na. Parang nasa mga kanya, di na kailangan ka. Hindi na nag-rings na yun o nag-gawing ka? Ay, yung pangalan dyan, sa dyan, madam. Yung hindi ko kaya.
panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibigyan. Sa tuwing ikaw ay nagpapadaan, mga mata ko ay kumikislang pagkat. Konting-konti na, katawan mo ay mga ngiti mo, damis na pa ay sakto na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin, mga damdamin ko'y nais maparating. Ako'y nagdahin ng mga ngiti mo, malaangkil na mukha sa'yo na akin na. O mayaklara ko, sa'yo'y ibang na to. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging hiling, kasi yung dinggin. Ang babaeng maringit ay mapasahin. Lahat hahamahin, makuha lang ang natin. Kahit buong dalawakan ating kukuhain. O ating pinipili, ikaw ang pinipili. Sa simulan uli ng ating pag-ibig. Ang iyong mukha ay kabisado na. Hindi mabubura pagkat ito'y kakaiba. Oo, marami pa naman iba, ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Di naman ito pero ikaw ay mamahalin. Pagbigyan mo lang ako na ikaw ay mapasakit. Para bang nahulog ako sa mataas na tungin. Di ko na malaya dahil sa iyong mga tumingin. Kung iyong katawan ay nakakatulala, gusto ng iyong matay tanaw, napakaganda. Di matatawaran kahit ko magdamagan. Kung magkakaibigan, di Kailan ka nag-school? Ngayon. Ngayon lang nagsimula? Ngayon Ah. lang ako simula. Ah, sila? Nung... Sino na? Yejo! Yo! Yejo! Ano ba? Yejo! Si Nuna. Di ko pa nakita si Nuna sa Ngayon lang vlog na nag-school? naka-uniform eh. Ngayon lang? Alin? Nag-school? Mama! Kahapon pa. Nagkahapon ba? Yeah! Ngayon ko lang kita nakita. Ah, wala ka kahapon! Nung isang araw! Nung isa pang araw! Ano na? Ayos na? Ayos na. Goods. Ganda na? Ayaw ko kita Nuna sa Kasing ganda niya. Uy! Kasing ganda ng bisita nila. Kumain kayo, joke lang. Ah. Tay! Oh. Kain na po. Baba na po dyan. Yes mo na ako, baba. Sige. Sino na? Tatuluwas. Ano sa likod? Kagod. Kagod na. Badit, may sasabihin ako, Badit. Ano na? Ano, kumusta? Ayos lang. Ngayon lang kita nakita. Hi, vlog. Hello. Kararating ko lang. Ngayon lang Kuya nag-school? John! Ngayon lang? Na, magkaya ka dito sa vlog ko na. Di ko Ngayon lang? nakita dito na kayo uniform na. Tara na! Na! Ko? Kuya Jong! Kuya Jong! Kuya Jong! Kuya Jong! Kuya Jong! Dali ha! I-vlog ko si tatay. Na, ang ulam mo. Mag-vlog tayo. Vlog ka na naman. Sarap talaga magluto ni Vlog mo? Kuya Jean. Revelasyon. Ako na yung magpalit kay Badit. Ano na yung papalit sa iba. Nagluto ni Kuya Jean. Hanggang almusal na lang. Yan po, bakto na. Kain na. Ito na lang. Tatapusin. Lalawin na. Wala lang papatungan. Yun. Unang patong pa lang po yan. Okay. Ay, pipiliin ko. Ang pipiliin ko. Ayan.
Ayan na. Ang isda. Sisid siya. Sisid ako. Sana all. Sisiran kami. Content siya. Content ako. Contentan kami. Contentan kami. Tuwing ating gabi. At kung ako naman nasa ang piling ko. Sumasagi ka palagi. Isipan ko na dito. Isipan ko na dito. Ang pipiliin ko. No. May magamot mo yung pin. Itay. Di ba kung saan? Bebe! Ega pipigkan. Pipigkan. Tara na. Kumulilit ay. Tutulog kwaba ka. Labidyo. Labidyo. Bigyan mo na rin. Yung tagyo ko niyo. Tuto ka ito. Tatukan mo ni. Hindi ako. So yan po, tapos na pong magpintura. Ayan po. Yan. Ganda na ng bahay. Yan. Yan po. At yan si Tutol. Pinipinturan nyo dito. Balik tayo sa taas. Yan po, di po ang kasama pintura kasi hindi pa tapos yung ano dyan. Kung ano yung balak dyan, di ko alam. Kasi ito paikot, okay na po. Yan sa likod. Maganda na sa loob ng kusina. Yan. Puti na po. Pati dito na pinturan ko na. Yan po. Sa taas, okay na. Dito sa agdan, ayos na. Yan, yung tatay, sa taas. Yun. Tay, amo? Amo? Oo, amo. Yan. Amo? Amo? Sabi ko na amo eh. Ay, mga binili kanina. Amo talaga eh. Eh, si Man Arnil. Siya rin po nagtrabaho dun sa... Ayan po, pumatak na yung ulan. Pero yung sinampay nila, natutuyo po yan kapag malakas na yung ulan. Dyan lang yan. Ay, ginawa na nila. Nanay. Waterproof. Nanay.
Kaya ko, hinihintay talaga yung ulan na malakas. Ayan. Doon nagsimula sa amin yung ulan. Ayun. Lakas. Amuay! At si ate, magluluto ng... Ano ito yung luto mo? Ano, sinapot. Sinapot. Pansit. O yung nagpapakamusta kay ate, sinabi ko na kanina. Kasi, Mark. Nakalimutan ko yung ano, pangalan. Regards daw. Ba niyan, Sid? Oo. Hindi ko magamit yung luto kasi wala akong content. Oras po kami. Hindi na gano'n. Ano mulan na? Lakas na.